Ayan, so for today's vlog nga, no, pupunta tayo sa Motocare Pangasinan. I-meet natin si Sir Christopher Torres kasi aayusin niya daw yung mini driving light natin, yung bracket niya. So kasama natin si Sir Mel, ayan, nagpapagas muna siya. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga videos. So yun na si Sir Mel, kasama niya yung kanyang alaga na si Dominor 400. So kita-kits na lang tayo guys sa Motocare Pangasinan. So andito na nga tayo sa Malasiqui town proper. So dito sa Poblacion, Malasiqui, Pangasinan yung address ng Motocare Pangasinan. After lang siya ng Fico Bank. Ayan, so magle-left turn kami. So dito na tayo guys. Lapit na. Dito na tayo, pasok tayo. Ayusin lang ni na kuya yung kanyang bracket dito. Sumasayad kasi. May sayad dito sa may gas-gas pala. So ito yung bracket na ginawa ni na sir. Ayan. So inilagay siya dito sa yung bracket na to nilagay dito sa may dito sa may tornilyo dito sa kabila. Dito naman. Yan dito. So hindi ko naman siya napansin na sumasayad pala siya nung pumunta kaming Agno. Yan. Parang ganyan yung itsura niya. Yung bracket. Yan yung dati. Yan, ganyan yung dating forma niya. Tapos ngayon ayusin daw ni na sir kasi may mga gas-gas dito. Yung una daw kasi nilang ginawa na the same din lang dun sa bracket, tapos installation dito sa Sniper 150 na pang mini driving light. May sayad daw dito sa front fender niya, kaya chinat nila ako, tapos iayusin daw nila yung bracket installation dito sa may harapan para hindi din daw magaya dun sa sniper no na isa na sumasayad dito sa front fender.
Ayun, tapos na. And shout out kina Sir Christopher Torres and then kay Sir Ton Torres. Ayan. So, sa pag-install ng ating mini driving light sa ating Sniper 150. Thank you, sir. So, salamat ulit Motocare Pangasinan sa pag-install ng ating bagong mini driving light bracket. Yan. So, fix na po yung ating mini driving bracket. Okay na siya, maayos na siya, hindi na siya sumasahid sa front fender. So, kung di pa kayo nag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe. Click the notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga videos. And of course, paki-like, share, and subscribe na din ang YouTube channel ni Sir Tons TV. Ayan po. Yan. And of course then, supportan din natin yung aking kapatid. Yan, sa kanyang YouTube channel na si Sir Mel. Yan po yung kanyang YouTube channel. Ayan. So, support lang natin isa't isa. And of course, ride safe. Always keep safe and stay safe. Ayan po. Thank you so much and see you sa next nating video. Goodbye and alright.